Ako si Kiko. Sige ko. Sige ko. Sige ko. Ito si Cloud. Ito si Cloud. Ito si Cloud. Ito si Cloud. Ito si Summer. Ito si Summer. Ito si Summer. Ito si Summer. Ito si Bree. Ito si Bree. Ito si Bree. Ito si Bree. Dito tayo ngayon guys sa Oppa Grill sa may Fairview. Ayan Buti nasaktuhan natin konti lang tao ngayon. Madalas ang daming tao dito eh.